Hi guys, kamusta? My name is Ronald. Anyway, this month, lumabas na nga pala yung OFW app. Kung OFW ka, hindi ka familiar, please watch this video. Ituturo ko sa inyo kung paano i-set up, paano mag-register dito sa OFW app. Sobrang daming benefits and features. Pwede mong ma-access dito yung e-travel account mo, yung national ID, and yung pinakabago na electronic OEC or OFW pass. Anyway guys, simulan na natin yung tutorial. So step 1, mag-download nga tayo ng OFW app. So punta kayo sa Google Play or sa Apple Store. Install nyo. Tapos buksan. And then pindutin nyo yung get started. Since bago nga lang tayo dito, pipiliin natin yung sign up. Tapos ilagay nyo yung email address nyo na ginamit nyo sa DMW account nyo. Kung wala ka pang DMW account, I suggest mag-register ka muna sa online services ng POEA or ng DMW. Pagkalagay nyo nga ng email, i-check nyo yung OTP na ipapadala. Gamitin yung 6-digit na OTP. Next naman, gumawa kayo ng sarili nyong 6-digit code. So, pwede yung code sa phone nyo or yung birthday nyo mismo. Ulitin nyo lang isang beses and then press next. Tapos press continue, mapupunta na tayo sa dashboard. Step 2 naman is kailangan nating i-verify yung ginawa nating account. So click nga natin yung verify. Pwede mong scan yung PhilSys ID mo para hindi ka na mahirapan ilagay yung information mo. Lagay natin Filipino. Ilagay ang first name. Suffix kung meron. Ito yung junior, senior, the third. Middle name. Gitnang pangalan. Kung wala, choose no middle name. Last name or apelido. Ilagay ang birthday. Gamitin nyo yung lalabas na calendar menu. Ilagay ang mobile number, cellphone. Pwede nyo ilagay yung number nyo abroad. Pwede rin number sa Pilipinas. Since nasa Singapore ako, Singapore ang pipiliin natin. Before I forget, piliin yung gender. Male kung lalaki, female kung babae. And then press next. Next naman is residential address sa Philippines. So, ilagay nyo lang yung address nyo sa Pilipinas. Kung meron nga kayong account sa e-travel, it's best gayahin nyo yun. So, kung di kayo familiar guys, ito yung kung anong probinsya kayo, anong munisipyo, and barangay. Pili lang kayo ng sagot dito sa first 3 araw na to kung hindi nyo alam yung address nyo. Ilagay nyo din yung house number, street name, or name ng condo. Address line to, it's optional, pero kung meron pa kayong idadagdag sa address nyo, pwede nyo ilagay dito. Ilagay yung postal code, and then press next. Make sure nyo na yung camera nyo is naka-allow na sa settings. Depende to sa phone nyo, kung Android, iPhone, or ibang model. So make sure lang na merong magandang ilaw, maliwanag yung background mo. Wala kang suot na salamin at sombrero. Pwede rin siyang hijab for our Muslim brothers and sisters. So mapapansin nyo guys, ang bilis ng pag-facial recognition dito sa OFW app. Kaya hindi ako nakapag-decide na gamitin yung unang photo. Nag-retake ako. Choose nyo lang yung I am happy kapag okay na kayo sa picture. Tapos i-verify yung account mo. Hintayin nyo lang. And then congratulations kung walang naging problema sa pag-create ng account mo. So guys, ito na nga yung verified account ko sa OFW app. Andito na yung pangalan ko. And then dito sa baba, ipapakita ko lang sa inyo. Ito yung OEC or OFW pass ko. Click nyo lang yung OFW pass. Tapos hahanapan kayo ng passport information. Make sure na pareho yung passport nyo sa DMW account online. So ilagay nga yung passport number, date of expiry kung kailan magagamit or valid yung passport nyo. Click add passport details. Kapag successful, lalabas yung passport detail updated. Press OK para ganito rin yung lalabas na electronic OEC nyo. Magkaiba yung itsura ng OFW pass dito sa DMW mobile and dito sa OFW app. Pero same lang naman siya ng function as our electronic OEC. But anyway, let me know kung pag-click nyo ng OFW pass or OEC, kung maging okay din ba tulad nito.
pwede nyo rin ma-access yung national ID nyo. So, kung na-setup nyo na to, nag-register na kayo sa PhilSys and kumuha kayo ng national ID sa website, lalabas dito yan. Next naman is kung na-setup nyo na yung e-travel nyo, dito nyo ma-access yan. Napaka-useful ng OFW app para sa ating mga OFW. And yung ito nga ang website ng DMW, hindi pa siya gumagana ngayon. Pwede mo rin ma-access yung websites ng government tulad ng PhilHealth, Pag-ibig, SSS, and kung kailangan mo ng support as an OFW, meron din. Yun lang guys, maraming salamat. Sana nakatulong yung video. Kung may kakilala kayong OFW or meron kayong family na aalis, please share this video. Malaking tulong yung app na to. Kung may tanong kayo, just comment down below or you can ask me on Facebook. Yun lang guys, kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe. If you're still here, thanks for watching and I will see you in my next video.